welcome back to my channel, Donski Vlog. So, guys, for today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung weather today ngayon sa Saudi. This is, it is Friday now, March 12. So, medyo hindi maganda yung weather ngayon kasi sobrang windy and may sandstorm. Yes, may sandstorm po ngayon and it was, happen for 2 days. So, kung nakikita nyo sa labas, medyo makulimlim kasi nga is nag-start na yung sandstorm. And hindi ko ma-open yung window namin kasi mahirap nang pumasok yung alikabok, mahirap siyang linisin. So, kung ma-open ko lang yung window, marinig mo talaga yung pag-blow ng wind. Talagang maririnig mo yung ingay ng hangin. So guys, so very strange talaga yung weather dito sa Saudi. So talagang mahirap siya pag mayroon sandstorm. Especially sa aming mga katulong dito kasi pag katapos talaga nito is sobrang dumi ng labas dyan. So kailangan namin siyang linisin after ng sandstorm. So guys, this time ito ang weather dito ngayon sa Saudi. Windy and meron siyang sandstorm. So guys, open ko lang konti yung window para marinig nyo. Yan guys, yun ang nangyayari ngayon dito sa aming area. Sobrang windy. And may kasamang alikabok dun guys. Yeah, that's the weather here in Saudi today. It is sandstorm. Yes, look at outside. Sobrang malabo. Kasi umiikot. Hindi nadala ng hangin yung sandstorm. I mean yung sun. Kaya tinatawag nilang sandstorm. So, pero actually guys, ano rito, summer tuloy. Sunny. Meron siyang araw. Pero, as you can see, talagang sobrang labo ng kalangitan. Yes, yan guys. So, talagang sinasabi kong very strange ang weather dito. So, yan ang hangin. Kaya ang mga halaman dito ay pwedeng ma-damage. Yeah. And meron pang construction malapit sa amin. So, talagang yan, sinisecure nila yung mga materials nila kasi pwede rin kasing ma-damage yun. And then, you know, dobling gawain talaga yun. So, tingnan nyo guys dun sa dulo. Grabe. Ayan, makulimlim talaga. Ayan, sorry, hindi ko kasi ma-open yung window. Mahirap na kasi. Mahirap maglinis ng alikabok ng sandstorm. Okay guys, ito yung other side ng aming bahay. So yan, part pa ng bahay namin yan. And this is the other side. Grabe, oh. Sobrang lilim din, oh. Yes. Yeah, talagang mararamdaman mo yung atmosphere na mayroon siyang na hindi talaga maganda yung weather, I mean. So, yun yung kahima namin. So, hindi pwedeng lumabas talaga ngayon at mag-stay sa labas kasi masakit din sa mata and then yung alikabok niya is pwedeng pumasok sa ilong mo. Pwede mo rin siyang, pwedeng malanghap and hindi siya talaga maganda. Yes! Feel the vibes of sandstorm. Yes. Actually, ito rin yung ayaw ko dito, yung sandstorm and then yung rainy day. Ayaw ko talaga ng umuulan kasi parang feeling ko balungkot. Pero pag ito din, pag may sandstorm dito, hindi rin talaga siya maganda. Look, lumilipad. May mga lumilipad na plastic. So, talagang ang hirap din. Yes guys, it's sandstorm now.
lang kasi sandstorm dito. Pero kailangan ko kasing ilabas yung aso ko, kaya lumabas ako. And ang init, guys. Sobra. Yeah. Sandstorm ngayon, guys. Pero still, meron pa rin nag-work doon. No? Yeah. Kailangan umihi ng mga doggy at magpo. Pero kailangan, guys, pag lalabas kayo, nakamas kayo kasi nga ibang klase yung alikabok. So talagang masisingkot nyo. So this is it, guys. Sandstorm and hindi. So, finish, Fluffy. Yala, Bruno. P. Wow. So, very strange talaga ang panahon dito sa Saudi. So, yan na. Umihi na yung doggy ko. Tapos na. Pwede na kami pumasok. So, look at, guys. Wow. Sandstorm. So, ngayon, guys, na lumabas ako, ano. So, come on na, guys. Yala, yala, yala. So, papasok na kami. Kasi grabe talaga. So, balik na kami sa loob ng bahay. Pinarga ko na yung bulinggit. Balik na kami, guys. Nagpaiilang ako ng aso. Pinarga ko na yung bulinggit kasi nakaya yung hangin. Sobrang hangin.